sila mga volunteer. Yan. Ay mga guys, uwas nga tayo panandalian lamang doon sa harap ng stage kasi nagugutom po ako. So kakain muna ako. Ayun ang laki-laki na. Ayan o, ang laki-laki lang ano. Gusto mo rin o. So hahanap tayo ngayon ng kakainan dito. Kakainin natin. Nagugutom ako. Mag-isa lang ako nagpunta rito para lang sa kanya. Kasi may nagparating kasi sa akin na nandito daw si Mayor Isko Moreno sa Lingayen, Pangasinan. So ayan, nandito tayo ngayon at wala din akong kasama. Maya-maya lamang yung mga junagit natin, mga kapatid. Nandito na rin sila. Pero nagugutom na ako, so hanap muna tayo ng kakainan natin. So ayan guys, ang napili natin, tusok-tusok ulit. Ayan, at si ate ulit. Nakita na naman natin si ate. Yung kasama natin nung isang araw na yung kasama ko, yung classmate ko. So, makikitusok-tusok na naman tayo ulit. Ayan. Ilan? Swerte lang, ano? Ayan ang ating Mayor Isko Moreno. Anong pumasok Nung sa araw, ganyan ang itsura niya, ang gwapo-gwapo. yan ang pumasok sa isip. Nung nasa dance entertainment pa siya. Naniwala ka ba agad na tipong artistahan ka? Hindi naman po. Sabi ko, pati hindi ko naman po subukan. Wala naman po mawawala sa akin. May tanong dito. Nais ko lang po sana magtanong, ano po yung nararamdaman nyo at naiisip kapag po may nakikita po kayong kagaya nyo nung dati at yung pong nararamdaman nyo kapag po nilalait kayo? Okay. Magandang tanong yan. Ay, ayaw pa daw niya kunyari kumibo. Alam Sa naman akin, namin. Kasi sa akin nakapagpasensya naman ako eh. Kaya lang, siyempre lahat ng tao nagpupunod naman. Kaya lang, hindi ko na, kasi minsan, ako, hindi ko na kailangan gumanti sa kanila. Yung parang pinupuno ko na lang, tapos pag lumabas. Ano bang pinakamasakit ng mga salitang narinig mo? Sabihan ka basurero ka lang. Galing ka lang sa kusali. Tapos, walang mangyayari sa'yo, ganyan ka lang. Pagka narinig mo yung gano'n, anong... Ay, hindi mo, pursigiro ako. Para may pamukha ako sa kanila, na hindi hanggang dito na lang ako. 1 kilo. Saan napupunta yun? Binibigay ka naman sa nanay ko. Binibigay ko sa nanay ko. Pagkain, paano? Yung 7 pesos mo ba na Tayo? Hindi ko kami mapaya. Ay, hindi naman. Kasi may batche. Wala kaming ulam. Kasi kadalasan, ang inuuna talaga namin bigas. Importante ko yung bigas eh. Kasi may tubig naman dyan, nakakaigib naman yung kami. So yung bigas, pag nadilayensya na lang ako ulam sa labas. Batang-bata ka pa at alam namin na mahabang panahon pa ang kinabukasan mo. Pero para dun sa mga batang katulad mo, no, na ngayon, naghahangad din ng magandang kinabukasan. Ano ang iyong maiiwan na mensahe sa kanila? Una naman sa lahat, importante, magtsatsaga. Tapos, huwag niyong pababayaan ang pag-aaral niyo. Dahil ako, gusto ko rin mag-aaral. Kaya sinasamantala ko muna yung pagkakataon para makapag-ipon. Pagdating araw na hindi na ako kailangan ng industriya, may naipon naman ako, makakapag-aaral na ako. Sana kayo ganun din. Gawin yung mahalaga ang bawat oras. Moreno ang kulay natin. Ayan o. Samahan niyo na ako. Kaya Isko Moreno tayo, guys. Yung pinaglalaban nila, nakalibing na pareho. Tama. Hindi pa nila patahimikin. Baka bumangon. Yung pula, nakalibing na. Yung dilaw, nakalibing na. Tayo, buhay pa, oh. Karapatan ba natin mabuhay ngayon para sa
sa magandang kinabukasan bukas? Naman! Hindi tayo pwede Kaya pa tayo nakasali makapag-ubay dito sa pag-aantay sa sa kanya. baon Oo. ng nakaraan. Hindi pwedeng ganoon. Kapagbigay ng gabay. Pero hindi po pwedeng hihilain nila tayo lagi doon sa gusto nilang diskurso. Yung away nilang dalawa. Ang gusto kong diskurso, paano gagaang ang buhay ng tao. Tingnan ninyo. Halimbawa, kwentuhan lang. Kung babakasakali na ako sa Pangasinan, may solid north daw baka masiro naman ako dito. Baka binobola nyo lang ako. Halimbawa, ito. Sige, Isko. Bibigyan ka namin ng pagkakataon. Anong gagawin mo? Tama lang na marinig ninyo. Alam nyo gagawin ko? Ano? Simpleng gobyerno. Yes. Simple. Sa sobrang simple, hindi mo kailangan mag-isip. Maniwala kayo. Kayo humusga. Ano gagawin ko? Murang bilihin. Murang kuryente. Murang gasolina. Trabaho. Bahay. Eskwelahan. Ospital. O uwian na. Pasinin ninyo, bakit wala gumagawa nun? Ayun, ang ganda ng Senado na, no? Gusto nila, nasa laylayan lang tayo lagi. Tingnan mo, nasa kamay na mayaman. Nasa kamay na mahirap. Nung tinawag ko kayo mahirap, nasaktan ba loob nyo? Kasi ganun tayo tawagin, tama mali? Mayaman, middle class, mahirap. Tama? Pinasarapan laylayan. Alam nyo bakit? Tingnan nyo. Bakit tawag sa atin laylayan? Kasi mababa ang pagtingin sa atin. Tingnan niyo ha. Mga laylayan ng lipunan. Mata pobre. Hindi mo, di ba? Laylayan ng lipunan. Nasa baba, ano tingin? Mababa. Ano tingin nila? Wow! Sana all! Di ba? Tingnan nyo. Sila, sabi nila, mataas ang pinag-aralan. Wow! Sana all! Ano kami? Tingnan ninyo. Sila. Tawa talaga ako. Sana all. Banal. Sila daw mga santa. Banal kayo? Mauna na kayo sa langit. Kaya ako ayoko talaga ng ano Kaya sabi lang, Nakakatawa naman si Mayor. Bakit? Ang saya-saya Matamis ang magsalita, bato ng salita promise. para marisolba ang buhay ng tao? Pero, teka muna. Kumbaga sa magsyota, pag nakikita kayo sa kalsada, pwede rin kayo magtitian. Kahit break na kayo. Tama ba? Hindi yung katulad yung kapitbahay mo pag nagkikita kayo sa kalsada, dumadaan sa tapat ng bahay mo, may poster ka doon. Sabi nung kapitbahay mo, pakialamera. Affected. Nagpapakamatay sa kandidato niya. Pag nanalo yung kandidato niya, kilala kaya siya nun? Sinasabi ko kaya gusto ko ganito yung ganito lang, tayo okay yun, mga tagang Pangasinan, handa na ba kayong tuldukan sila? Ito kayo? Promise? Taas nga kamay yung suporta sa amin, Doc Willie? Talaga? Taas kamay! Promise? Next man? Mamatay man siya? Talaga ha?
O sige, aasa ako, Pangasinan ha. Aasa ako. Ayan na, maulan na. Tatagin na tayo. O ngayon, gusto nyo tayo manalo? Meron ba kayo kamag-anak? Kakilala? Kaibigan? Kakase? Ayun pa kaya na meron mo kapitbahay? O, kampanyahin nyo sila ha. Okay, muli. Ayun, linggayin for isko. Muli sa inyo lahat, maraming salamat. Ayaw ko kayo magkasakit, makaabutin kayo ng ulan. Pero taos puso ang aking pasasalamat sa bawat isa sa inyo. Magparami tayo. Hindi ko to laban. Laban nyo ito. Ipanalo ninyo ang laban ninyo sa Mayo 9 ngayong halalan. Magandang gabi. Magparami naman kayo. Napay mga kapal. Pilipinas!